Hello guys, welcome to my YouTube channel today. Lagyan ng Sprite guys para maging masarap yung lasa niya. Kasi yung pag nag-dry yung parang tubig na nilagay natin na Pepsi guys, masarap yun ilagay mamaya sa taas ng kanin natin. Ayan, i-mix lang natin guys. After that guys, lutuin lang natin ng kahit mga half hour. Ayan, lagyan natin konting salt para may lasa naman. Ayan na guys, kumukulo na siya. Takam na ako guys kumain. Ayan. Malapit na siya maluto guys.
after nito guys, magluluto din ako ng eggplant at saka okra. A few moments later. Ayan na guys, ito na. Well done. Kakain ako. Sarap. Ayan sobrang taba niya guys. Ayan na yung crabs. Kain na na. Tingnan nyo, sobrang taba niya guys.